What's up mga way, Jubil Fisher here. Welcome back sa another product review na to karong hapon. Ang atong product karon kay Speedo swimming goggles. Napalit na ako ni siya from Lazada and the time na slide promo karon nato ang i-unbox ang product. Make sure mga bay basta magpalit mo product sa Lazada, kailangan tanan ninyo ang review kay very important kaayo na siyang size ani pwede pang adult. Yan siyang product. Ang iyang material is high quality. Ang iyang goma na siya Speedo sa kilid na iyang logo. And also na siya protective film. Very useful ni siya basta mag-swimming ka. Kaya kung mag-swimming ka, lami ka ayo mag-open og mata pag nagasisid ta under the water. And ang mga Speedo swimming goggles kay maghatag sa inyo og very comfortable feeling under the water and clear ang ato makita sa ilalom. So kani siya is pang adult size and it comes up with extra pang diri sa mata o sa may connector. Na siya extra nga connector. Na siya gamay para sa mga tangos ug ilong and na siya wide para sa mga alanganin ug ilong. Na siya small, na siya medium size and na siya wide na ilong. Goggles kaning para sa iyang mata. Pag imo ni siyang itaod, nag-create siya vacuum. And also nagpahit po isa para sa mga junior. Kampi. Yeah. Kani siya para sa junior. So si Kampi kay 2 years old mag 3 or 3 years old butang na nato 3 years old. Kani siya na size ang junior size. Oh no, ang junior size kay magkasya sa 3 years old na bata. Suot natin para ganda. Yan. Magkasya para sa 3 years old na bata, no? Wow! Same gihapon siya, naslay mga extra na, nagisla po yung mga extra na kanang pang ilong-ilong connector niya. Okay, bye-bye na para sa junior. Ito sa pinaka the best, kaning junior. Pwede siya sa mga adult. Ang iyong yes, sa kampi to. Pwede siya sa adult. Gihapon. Ilisan lang ninyo ni Kay. Di niya para. For na siya extra ani nga pa. Medium, small, medium, and large. So mas nindutan is, i-try na to siya sa dagat. Para mas may bawa na to kung very clear or promising ba yung kaayo ang product para sa under the water. Goodbye ning Speedo swimming goggles. No problem. Mag-enjoy mo pag inyong gamiton under the water. Namoy pagpilian klase pag mopalit mo ging ani para sa akong gipalit kaning na shaded siya. It means medyo dark under the water ang inyong ma-experience. Pero kung clear ang inyong paliton, clear po siya sa under the water. Pure silicone ni siya. Goods kaayo po gihapon ni. Kung makita nyo na nag-vacuum gihapon siya sa sulod. Pwede nimo siya ma-bend. Wala na siya extra na para sa tong kaning sa tunga. Wala siya extra. Attach siya tanan. Kani siya na product kaya napalit na ako ni siya sa Lazada Speedo official store. Naka-discount na makuha dito. Wala lang tayo promo na mahatag. Kaya dili ni siya promotional video. Sa Tuesday is magawas ko og video. Kato siya na atay hatag ato na promo. So abangin ninyo to. Kung ano siya, cycling goggles. Dako-dako atong discount na to. Kaya abangin ninyo to next week sa Tuesday. Kana siya akong review ani na product kaning Speedo swimming goggles and I like it. Para sa ko, I like it. Naganahan ko gamiton siya under the water. Sikip, walay muslod na tubig. And ang iyang materials is quality gihapon yung materials. Ang price is reasonable ang price.
is a goodbye. Goods na goods. So, tomorrow mag-review ko og cycling glasses and abangin na ninyo kay naatay promotional code ana. Naatay dako na discount ana. So, ugma another review para cycling glasses and also cycling phone holder. So, kato lang mga bay. Daghang salamat sa pagtanaw. Hope to see you again. Ayaw din kalimutan subscribe para updated mo sa akong video. Ugma! See you sa next video. Ano? Sa papa ito. Sa papa, oy. Was it the voice? Was it the fire burning in me?